inyong lahat. Papunta ngayon ang ating team surprise mo-deliver ka sa Barangay Bacante, Binanunan, Pangasinan para surprisahin ang pamilya ni Ma'am Brenda Obra Aradenas na nagsiselebrate ng kanyang birthday ngayon. So ngayon, iba ang magiging setup natin. Ang pamilya ng may birthday ang ating susurprisahan. Sasamahan niyo ako at natin tunghayan kung ano ang kanilang magiging reaction sa pa-surprise ng Brenda away from Hong Kong. So tara na at samahan ninyo ako. Kaya lang sasabihin ko sa inyo, anak mo. May bibi lang, kada damagan da may bibi 8. Hindi ka mo, so niya nagati damagan da to. Hi! Na-interview na kayo sa barangayan. Parang may naamoy ako hindi maganda. Say, bakuna. Wala nakalista tinagan. Nakalis sa tinagan yun. Mabaling yung imbitaran na kayo silugan ba si Tayalan na kayo lang ti... BP ka lang, BP BP. na. BP ka na. Anak, nakauray kami ni Idia, alas 4 ko yun, nagawin ako na Nakawid kayo na. Sige, garod na. Mapantay silugan be eh. Tayalan na kayo ti... Kwa be eh ti BP. Blood sugar yun niya. Awan ti sakit yun. Dago yun ka. Yung ka lang, okay lang digay nanay, wag lang pa na, wag lang trangkaso ka lang magsasakit na kita. Awan ti, kwaya, awan ti fever yo. Oo, di mo makauray na mabisina ko na, alas 4 ko. Iya oras kayo nga napan nanay. Apay nagado kayo nga napan. Nagado. Nung nagpalisa kayo bago kayo napalisay. Sinagan ko, datapit tinambar ko, 140 kilo na. Teka, 140. Hindi, nakauray Ang kayo nga nagsubsubli, napitang kayo nga nagsubli kinabigatan na. Dapat nagsubli kayo kinabigatan na. Awan mo, pagpolitikan maram, tas nangagasot tibak angkot dito. Ay na, Diyos me. Bakunaan ka din, madam. Yan. Oh, bakunaan ka nanay niya. Doctor on board. Doctor on board. Ayan. Dito kami nga, dito na kapakunaan ng nanay, okay lang. Awan may blood mo. Sigurado ka, pakilakan ka rin. Neta ka mo high blood na, nagsisakarnay ka sa nung nanay. Halakan daw. Unahan natin. Una na. Si Ate Brenda, iso natin nagpa-surprise. Nanay Datoy, imbis nga iso natin i-surprise me, sikat i-surprise me. Ito syempre, iso ti panagayat na kanyang niya, nanay niya. Nabayagan na, hindi kami nagkita. Napayagan hindi ka nagkita. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan na na, ihipan mo na yung kandila.
Ay, wait. Sana lahat ng pagsubok ay hamuya. Happy. Kayang-kaya natin lahat. Ayan, salamat ate. Ay, happy birthday, Kabsat. At dati income dito, may pagsasaluhan nga. Dati no, ubusan may awan arak na balay. Thank you. Ayan, ang Brenda, baka mabalimpal na mabul, ha? Ano? Ikaw, ano sasabihin mo kay Mami Brenda? Happy birthday! Happy birthday! Tita! Wow! Happy birthday! Ayan. So, ito naman ang mensahe Ma'am Brenda para sa inyo. Dear sa mga minamahal kong pamilya, sana magustuhan niyo ang aking sorpresa ko. Kahit hirap tayo sa buhay, pilit ko pa rin inangat at mabigyan ko kayo kung anong meron ako ngayon. Pasensya na kung minsan hindi ko nagagawa ang responsibilidad ko. Ganun pa man, hindi ko kayo pababayaan dyan. Tiis muna lang tayo, pasasaan at makakaraos din tayo sa hirap. Ang wish ko lang sa inyong lahat, dyan ay nasa mabuti kayong kalusugan parate. Kontento na ako doon at masaya na ako na nasa maayos kayo. Simple lang ang wish ko. Pero kasi, ang nakakapagpasaya sa akin, sorry sa lahat ng pagkukulang ko, pero nangangako ako, magsisikap ako para mabigyan kayo ng magandang buhay balang araw, magiging maayos din ang buhay ng pamilya natin. Mahal na mahal ko kayo, kayo ang buhay ko, nagmamahal, Brenda. Ayan. So, nanay, hindi na ulit. Ngati may bagong magic ko na ni Madam Brenda. Pagawid ka din, tagsubigan tumot lang. Mabait ka rin. May kapag-asawa. Okay ba asawa na, nay? Awon pa'y. Awon timbati nagtoy. Ay natin. Mga tawon na. 30. 36. Thank you, nanay. Message mo kay para kay ni Ma'am Brenda. So, ayan, in behalf of Surprise mo deliver ko. Ate Brenda, we wish you all the best. Happy birthday. Agawin ka, ano kami kasawa ka pa. Bago ka ko ang sublimanan ko na ni nanay. Behalf of Surprise mo deliver ko, Ma'am Brenda, we wish you all the best. Happy birthday. At sana'y nasa malusog na pangangatawan ka palagi. Keep safe ka palagi dyan. Mag-iingat ka dahil medyo hindi maganda ang sitwasyon natin ngayon dahil sa pandemic. So, we wish you all the best. At sana'y mamit kita in person someday. Uwi ka na daw, sabi ni nanay. Ayan. So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel. Surprise mo deliver ko by Miss Maylene Palabay. Please hit the notification button o sa mga naghahanap po dyan ng asawa. Inilipasan ni nanay ng picture. Ayan. So ayan si Ma'am Brenda. Yan. Original